Oh, yan ang bakasyonan ni Yan. Kuya Jodel Mendo. Daron. Hindi ko alam yun eh. Hindi kasi ako mahiligin sa mga ganito. Ito. Siguro kaya, ito, ang alam kong si Martin Marfil, yung artista. Ano? Okay? Remy Martin. Martin mo o Martin? Martin. Oh. Yung mahilig ng kung ano-anong mga drinks. Oh, may quarter rin dito na isa. Okay? Yung kabilang masters kasi nandun ang CR. Oh, may CR din dito na isa pa. Kung mag-CR. Okay. And then, pag inikot natin, yan. Ayan, it's key. Okay, needs